Paano maging mabango ang ating ulo at buhok? Kasi, di ba, minsan napapansin natin, bakit parang nangangamoy yung ating ulo? Tapos, pag dinaan mo yung daliri mo sa iyong anit, parang may amoy. Ano ba ang dahilan bakit nagkakaroon ng mabahong ulo? Ang tawag dyan, smelly scalp. Kung merong body odor, meron din tinatawag na scalp odor o kaya naman smelly hair syndrome or smelly scalp syndrome ang mga dahilan. Una sa lahat, uh, kulang sa pagligo. Kapag kulang tayo sa pagligo, dadami yung oil o yung langis don sa ating anit. At syempre, kapag merong oil, tapos may bakterya o kaya may fungus, uh, dyan nagkakaroon ng pangangamoy ng ating ulo pag pinapawisan sobra, tapos meron ding bacteria o kaya fungi, mga ngamoy din ang ating ulo. Kapag kinulong mo ng matagal sa sombrero o sa helmet, ang pawis na pawis na, anit, mga ngamoy din yan. Yung polusyon sa ating environment o kapaligiran o yung mga amoy, halimbawa nagluluto ka tapos oily pa yung buhok mo, kakapit din ang amoy at mga ang ating ulo kapag sobrang stress o nervyos, mas nagpapawis, mas naglalabas ng oil ang ating mga oil glands na siyang dahilan ng pangangamoy ng ulo. Isa pa, kung ang kinakain natin eh maamoy, pwedeng lumabas din sa ating pawis tulad ng mga sibuyas, bawang, curry, at ang mga taong may balakubak, eh, nagkakaroon din ng pangangamoy ng kanilang anit o ulo. Kaya meron tayong mga simple tips mula sa American Academy of Dermatology. Paano ang gagawin kapag naging problema nga itong pangangamoy ng ulo at buhok? Number one, maligo araw-araw. Lalo na doon sa mga taong oily ang anit. At least once a day. E dito sa Pilipinas, hindi ba napakainit? Lagi tayong pawis. Kaya kailangan nating mag araw-araw. Uh, pumili na lang tayo ng shampoo. Depende sa klase ng ating buhok. So kung dry hair, kung normal hair, yan ang pipiliin nating shampoo. Yung na babagay bigyang atensyon ang pagsasyampu. Pag nagsasyampu tayo, kailangan ang sinasyampu talaga natin, yung anit. Hindi, yung mga babae kasing mahahaba ang buhok. Ang sinasyampu nila, yung kahabaan ng buhok. Hindi, kailangan isyampu maigi doon sa may anit. At pag nagbabanlaw, hayaang dumaloy na lamang yung pinagbanlawan at yung shampoo dun sa kahabaan ng buhok. Tandaan, kailangan, banlawan din mabuti ang inyong buhok. Gumamit ng conditioner, pagkatapos, mag para tumibay, kumintab, at gumanda ang buhok. Pag sinabi namang conditioner, ang kinakondisyon natin, yung buhok naman, hindi yung anit. So, yung mga dulo-dulo ng inyong buhok, yun ang dapat nilalagyan ng conditioner. E ang tanong, Depende ba sa presyo ang paggamit ng mga shampoo at conditioner? Halos pare-pareho naman yan. Mamahal, mamura. Dumidepende ang paglilinis ng ating anit sa galing natin ng pagligo dun sa ating ulo. So kahit mamahaling shampoo ang ginamit mo, kung maling paraan naman, hindi rin effective. So ang pagiging efektibo ng isang shampoo at conditioner ay yung tamang paggamit. So, basain mabuti ang buhok, lagyan ng shampoo ang palad, mga isang kutsara, tapos ilather mo dun sa may anit. Yan. Tapos, banlawan mabuti. At pagkatapos nga, sinasabi natin, conditioner. So, importante ang paliligo araw-araw, ha? Para laging mabango ang ating ulo. Dun sa mga tao naman na merong balakubak gumamit ng anti-dandruff anti shampoo. Ito yung mga may sulfur, may zinc, o ketoconazole. Tignan doon sa mga grocery, supermarket, o pwede magtanong doon sa ating mga butika. Any anti-dandruff shampoo, okay din ho. Pwede rin yung mga tinatawag na antibacterial shampoo meron ding mga nabibili. May mga iba't ibang brands yan sa ating mga butika. Kasi sabi ko nga, ang nagkukos ng pangangamoy ay bacteria at saka fungi. So, kailangan mo yung mga ganong klase ng shampoo. Isa pang tip ng ating mga dermatologist, ano, ah uh, yung pagpili nga ng shampoo, kailangan nababagay sa klase ng inyong buhok. Uh, pero kung pwede, sana araw-araw ang palidigo kung talagang maamoy ang inyong ulo. Tapos nakakatulong din sa mga taong maamoy ang ulo, may nabibiliho dry shampoo parang powder. So ilalagay nyo doon sa may anit. Kapag pinapawisan kayo or bago kayo lumabas ng bahay, pwede pa kayong magdagdag nitong dry shampoo. Isa pang tip ng dermatologist, laging labahan ang mga tuwalya at punda ng unan. Kasi kapag matagal na hindi nalalaban yung mga punda ng unan, e eh, kumakapit dun sa buhok. Kaya nangangamoy ang ating buhok. ba? Diba? Siyempre, may sariling amoy ang bawat tao. So, kahit naligo ka, kung hindi mo naman nilalaban yung mga gamit mo, babalik din yung amoy sa iyo. Isama na rin ho yung paglalaban ng mga sombrero kasi lagi yung nakapatong dun sa ating ulo. Kailangan ding hugasan yung mga ginagamit na suklay at saka hairbrush. Kasi kumakapit din yan yung sariling amoy ng isang tao. So, dinisin, sabunin para matanggal yung mga naiiwang amoy.